What's up mga kapatid? Again, welcome back to Boss Duso Channel. Yep. Guys, I have a very long hair na guys. So, ECQ. Siguro after ECQ, pagupit talaga tayo agad. Hindi ko na talaga siya maayos mga kapatid. So, bad early talaga tayo. So, kailangan ko siyang i-blower para lang magawa ko yung gusto kong ayos sa kanya. Sobrang haba na niya. Pero anyway mga kapatid natin, ayun. Again, this is Luis Leor Tevez. I'm your stream doctor, mga kapatid natin. Nandito na naman tayo sa ating streaming 101. Ito, mga kapatid natin, ang dami kasing request diyan, mga kapatid natin, about sa OBS nila. Ang daming reklamo, ang daming, boss, pinanood ko naman itong video mo. Ba't ganyan, hindi gumagana? Boss, ba't ganito? Ba't ganyan? Ba't ganon, mga kapatid? Ba't ganyan? Ba't ganon? Ba't ganon? Yung ginaya ko naman, ba't ganon? Ba't ganon? Puro ganon, mga kapatid. Again, like nga na sinasabi ko sa mga video ko, mga kapatid. Okay, it depends on your computer. Ng computer nyo mga patid. Again, ibang specs ng computer ko sa computer nyo, then in-apply nyo po yung specs na yon dun sa computer nyo, hindi po talaga magmamatch. Again, it depends on your upload speed, okay? Para maging smooth ang inyong live stream. And syempre guys, okay, kasama na talaga guys doon yung mga specs talaga. So, it depends on your specs. So, panoorin nyo po maigi yung mga video na ginawa ko para maintindihan nyo po mga patid. In-explain naman po doon kung ano yung dapat guys at anong dapat dito sa ganitong specs, anong dapat na bitrate para sa ganitong upload speed. Okay mga kapatid, panoorin nyo po mabuti. Pero dito sa video natin ngayon mga kapatid, tuturuan ko kayo ng mga OBS tips dahil may nakita akong isang comment ng isang subscriber natin at feeling ko makakatulong din to sa mga aspirant streamer, lalo na yung mga zero knowledge dyan sa OBS. So, again, bago tayo mag-start, at syempre mga patid, lagi tayong naka-live dito sa ating Facebook page, yung Boss Duso Gaming mga patid. At syempre mga patid, may bago naman akong request sa inyo. Okay, may bagong request sa inyo mga patid. May bagong request sa inyo mga patid. Follow nyo na rin ako sa aking Instagram at TikTok, Twitter, at etc. Basta guys, search nyo lang Boss Duso, lalabas na tayo dyan sa lahat ng mga social media na yan mga patid. And syempre mga patid, again, road to 10,000 subscriber na tayo guys. So ang dami pa rin nagsasubscribe dyan. So subscribe nyo na and then click the tiny bell below mga patid natin. So mga patid, ano pa hinantay natin? Let's go! So mga patid, eto, nandito tayo sa ating OBS. So mga patid natin, lalagay natin sa description yung download link ng OBS mga patid, kung wala pa yung mga OBS. Okay, again, this is the updated version of OBS, April 29, 2020. So mga patid natin, so unang tips mga patid, sa mga naglalagay ng text, so nakikita nyo naman po yung source nyo mga patid natin guys. Sa source, ayan, text. So pwede kayo maglagay ng kahit anong gusto nyo, siguro kahit ano lang lagay natin, text sample, example. So mga patid, nandito sa text, nandito lahat ng option na pwede kang select font, kung ano font yung gusto mo, yung text na gusto mong ilagay. Kunyari, ang Boss Duso Gaming. So, kunyari, yung nilagay mo, pwede mo palitan ng kulay. Diba, nandyan yung mga kulay. At gusto mong lagyan ng background, background opacity kasi zero. So, i-on mo lang yan kung gusto mo magkaroon ng background. Kita mo yun naman, nagka-background na yung Boss Duso natin. So, mga patid natin, ayan na, may text ka na dyan. So, pwede mo siyang lagyan ng outline kung gusto mo. Pwede mo lagyan ng outline. So, mga patid, ayan na, may text ka na. Gusto mo ng text na yan. Okay na yan. Paano daw po lagyan yan ng gumagal? So mga patid, madali lang po yun. Punta ka po ulit dun sa text na ginawa mo. Right click and then filters. Pagdating dito sa filters mga patid, right click ulit and then add scroll. Okay, dagdaga daan-daan lang mga patid. Ayan, kita nyo po, gumagalaw na nga po dito yung ating text. Vertical naman, yung pataas naman, pwede nyo rin pong gawin na ganyan. So, next natin, browser mga patid. So lahat na mga nilalagay nyo po sa inyong OBS na ang gamit ay link, ang gagamitin nyo po dyang sources is browser. So bigyan ko kayo ng example mga patid. Kunyari ito po mga patid, yung YouTube, eh gusto mong ilagay dun sa yung screen mga patid natin, pwede po, basta use the address nya mga patid. So copy nyo yan, sample lang tayo, sample. So punta sa OBS, right click and then add browser, and then lagay nyo kunyari YouTube kung gusto nyo lang mga patid. Ayan, and then paste here, then okay. Nakita nyo na guys mga patid, nakita nyo na na nandyan na po yung YouTube. So ngayon mga patid, hindi nyo magagalaw yung YouTube na yan mga patid natin, hindi nyo magagalaw yung nasa loob nyan kung hindi nyo gagawin to. Right click and then interact.
So may lalabas na bagong tab dito. Nandito na po yan. Pwede nyo pong galawin yan, mga patid. Ayan. Dito na po nyo magagalaw yan, mga patid. So full screen, kung gusto nyo full screen, ayan na, mga patid, diba? Ganyan. Gusto nyo full screen, yan yung pinapalabas nyo. So ayan na, meron ka ng screen. Okay, may basic video nga na. Ganun lang kadali. And lahat, again, lahat, mga patid, lahat ng link na gusto nyong ilagay, mga patid, ang gamit po dyan is yung browser. Okay, mga patid natin, kuha Incendes. So next natin, mga patid, media source. So pag sinabing media source, ibig sabihin lahat ng mga file na video, mp3, mp4, kahit ano po ay dyan po nilalagay, media source. So example ko, mga patid, like do sa ulang kong video, pwede ka po maglagay ng mga sounds using the media source. Okay, media source. So mga patid, isa pa po, video naman tayo, guys. Add media source, kung anong video gusto mo. Kunyari ako, highlights. Again, mga patid, ito gusto ko pa ulit-ulit siya. Kasi mabawa, ginagamit ko to pag mabawa naihihi ako, kaya may emergency, naka-stream ako, gusto kong sumi-R or what, be right back, diba, mga patid? Naka-loop to, mga patid, naka-loop. Itong setup ko na lang, kunyari. So may sound siya, mga patid, off nyo po to, mute nyo na, guys, mute nyo na lang po. Mas magandang wala na lang sounds yan. At mas ma-use nyo, guys, click the mute button, guys. Ayun yung sound. Again, kaya po nilagyan ko po ng file name para hindi po ako nalilito. Minute ko na siya, so wala na siyang sound. So ganyan lang siya, guys. And then be right back, nilalagyan ko na lang ng text na kunyari, mix lang, mga patid, BRB, and then okay, yan, right back, yan, mga patid, ganyan lang yung ginagawa ko, mga patid. Paulit-ulit na yan, kita nyo naman, guys, mga patid, naka-loop na yan. And then kunyari, alis mo muna ako, saglit lang, o kaya kunyari may kukunin, may emergency, eh naka-live ka, pwede mong gawin yan. Again, maging creative lang kayo, lahat, again, lahat ng pwedeng MP4, P3, lahat ng file, mga patid, na audio, okay, na may audio sa media source, mga patid. Lahat ng mga file na gumagalaw sa media source, okay? Doon naman po tayo sa image, mga patid, guys. The word image, alam nyo na yan, guys. Siyempre, matik. Lahat ng mga picture po pwede dyan. Pwede dyan mga picture. So, mga patid natin, bibigyan ko na lang kayo ng tips dito kasi for sure alam nyo naman to. So, add tayo, mga patid. Add image. Kunyari, ako. Oh, lagyan na lang natin ako. Eto, lagay ko dito, mga patid. Ayan po, mga patid. Yan yung gusto kong ilagay na picture. So, pwede mo itong litlitan or what. O, i-crop. Again, shortcut for crop. Hold alt. And then, pag kinilik mo na yan, guys, pa naging green yung line, means crop po yun. Okay? So, ganyan lang siya, mga patid. Ayan. Yun po yung mga basic tips ko para sa mga gumagamit ng OBS. Yung mga hindi alam yung silbi ng mga sources. Yung mga hindi alam yung silbi. Display captured. Display. Ano nga po yung display? So, means, guys, display. Ang bawa, you using triple monitor. Like me, I'm using triple monitor. So, pag kinilik ko po itong display, and then lagay ko po dito monitor. Monitor 3. Ay, monitor yan. Monitor 3. So, mga patid, tatlo po yung monitor ko. Lalabas po yung tatlong monitor mo dito. So, yan po yung mga monitors ko, mga patid. Ayan, 1, 2, 3. So, yan po yung display. Yan po yung nagagawa ng display. So, wala naman ng tweaks dyan, mga patid. Kung ano naman yung gusto mo ipakita sa monitor mo, yan lang naman yun, mga patid. Ganun lang siya kasimple. Patid natin, punta tayo dito sa window captured. Again, magkaiba po to sa display captured tsaka sa window captured. Ano po yung window captured? Yung mga apps na umaandar, mga patid. Like po, kunyari po ito, Discord. Yan, window po yan, guys. Another window po to, mga patid. Ito, Chrome. Another window to, mga patid. Another window yan. Basta, mga patid, yung mga apps na umaandar, mga patid, yung mga tabs mo dito sa PC mo, yan po yung window. So, kunyari, gusto kong lumabas dyan yung Chrome. So ngayon, mga patay, nakita nyo po ito sa window. Kayo na po yung bahala dyan kung ano po yung gusto nyo. So yun, like what I said, available nga dito yung calculator, yung music, yan po kasi yung mga naka-on sa akin. So sound card, and then nga yung OBS, and then itong Chrome nga yung example ko sa inyo. Click nyo po yung Chrome. Ayan nga, kung ano yung gusto nyo pakita sa Chrome, ayan na po yung window captured. Pero mga patid, may disadvantage itong window captured, mga patid. Pag minimize mo yan, mga patid, mawawala yung window captured mo. Okay, ito po yung kina-captured natin, guys. Tama, ito po. Okay, lahat ng ginagawa mo dito lalabas doon sa window captured na nakikita ng tao sa live stream. So lahat ng ginagawa mo dito sa Chrome mo, nakikita ngayon. Mga patid, pag ginawa nyo po yan, huwag po kayo mag-minimize. Huwag nyo yung minimize yung app. So dito tayo sa next natin, mga patid. Next natin.
natin. So next natin, video capture device. So video capture device, mga kapatid. Again, the word video capture device, magkaiba po ito doon sa iniisip nyo doon sa media source. Baka po kasi mga kapatid, may gusto kang ilagay na video doon sa live stream mo, hindi lumalabas. Eh mga kapatid, magkaiba po yun. Again, itong video capture device, nandito po yung mga word na device. Device, mga kapatid. So like camera, graphic cards, yung mga nasa graphic cards mo. So like me, I'm using Elgato. Yun po yung aking pang mirroring sa phone. So nandyan po, lalabas po siya, automatic po madedetect siya ni OBS kasi po nakaprogram po yung Elgato para ma-read ni OBS. So nandyan po yung Logitech captured natin. Ayan mga kapatid, andyan na yun po yung HD Pro webcam natin. So yan po yung video captured device. So magkaiba po yan mga kapatid. Meron kasi nag-PM sa akin mga kapatid. Sabi niya, boss, ba't nilagay ko sa video captured device yung video na gusto ko? Hindi naman lumalabas, mga kapatid. So, hindi talaga lalabas yun. Again, the word video device, mga kapatid, ibig sabihin device yun, mga kapatid. Hindi yun file. Hindi yun file. Magkaiba po yun, mga kapatid. Okay? So, yun po yung explanation ko doon. Lahat po ng mga video na nakakapag-produce ng video na device, yan po yung lalabas doon. Like camera, graphic cards, di ba guys, mga kapatid? Yan po yung mga device. So, next, game captured. So means naman nito mga kapatid, game captured. Matik na to mga kapatid. Lahat po nang madedetect niya dito is game. Game, lahat na app na nilalaro mong game. Kunyari naglalaro ka ng NBA, madedetect niya 'yon, ng GTA, madedetect niya 'yon. Okay, game captured. So pag kinilik niyo po 'yan mga kapatid, game captured. Ayan, click niyo po dito sa mode yung capture this specific window. So window mga kapatid, ayan po, yan po yung mga na-detect niya. So pag wala po siya na-detect dyan na game mga kapatid, ibig sabihin walang game na umaandar sa inyo. Pero minsan may bug pong nangyayari dyan. Bawa naglalaro ka ng GTA, hindi niya na-detect. So mas prepared ko na lang, pag hindi niya na-detect dyan, huwag ka ma-frustrate. Pag may frustrate, gumawa ka ng ibang option. Meron pa tayong tinatawag na display captured or window captured. Okay guys, mga kapatid, kasi minsan guys itong si captured game captured device medyo choosy to, may mga games lang siyang pinipili na nababasa niya. So dun tayo. So naisa-isa ko naman po mga kapatid na yung mga ibig sabihin na itong mga sources at alam nyo naman na yung mga dapat nyong gawin. Again, it depends on your style, on your kung gaano kayo ka-creative. It depends on your style. So mga kapatid natin guys, image slideshow mga kapatid, the word image slideshow mga kapatid, hindi ko na kailangan explain sa inyo yan, alam nyo na yan. Yan mga kapatid, automatic mag-slideshow yung mga image na ilalagay nyo dyan. So hindi na dapat in-explain yan. So yun nga mga kapatid natin, at sana nakapagbigay na naman ako ng malipit na tips sa inyo, at sana nakatulong na naman itong ginawa kong to, kahit simple lang, sana nakatulong sa inyo mga kapatid natin, at mapaganda ang inyong mga streaming. Again, I'm your stream doctor Luis D. Ortevez aka Boss Lucio, and live tayo everyday sa ating Facebook page, Boss Lucio Gaming. So mga kapatid natin, hindi ko na naman alam kung paano tatapusin itong video na to. Basta mga kapatid, happy streaming!